Tingnan mo mga yan. Babae pa yun ha. Oh. Ito ni, nala o. Ayun o, ayun o. Nala. Yan, isa pa ito. Nandito. Isa pa yun nandiyan eh. Nandiyan na. Oo, tingnan nyo. Oo. Video ko? Oo, yan o. Tama kayo ma'am. Ayan. Basta pindo, ikalun lang o. Tilag Caltex. Caltex so tawag na dun sama niya. Caltex. Pero mahana. Mahana. Wala kami nagmana. Sa problema aray tricycle, motor, saklara saksak. Sano disgrasya, patay. Alam mo. So dito kami sa may Kaluskusan. Kaluskus oh. Bulalo. Kaluskus. Siyempre ha. Katulante nila ay. At tuta na. Sino yung doorang Kaluskus? Ha? Doorang Kaluskus. Pwede ba ka? Basil? Labor ka lang mo. Ha? Nita lami Kaluskus. Kaluskus doon. Bimaloy. San may kinay? May kutsara yun eh. Oh, bumbong mo. Sobra. Kaluskus. Ito yung Kaluskus dito sa amin. Hit na hit dito sa Binmalay, Nagilayan. Anto? Ba? Tiga lah. Sakay. Balay. May kalamansi o sirin. Wala naman siya o. Kalamansi buka. Busy kayo amo. Sayang. Kaluskus na Binmalay. Na kayo dyan. Wala. Ayos. May Kaluskus dyan. Quality. Quality. Salamat. Anong pangalan? Direto. Dutit, Kalikwitan, Bulaluhan. Okay. Wala. Sarap ang alam nila dito. Gananan mo lang. Sayang napulami lang gunisa. Sayang. Napuli lang gunisa. Ulit talaba. Napit talaba. Hindi mo na sir. Ha? Tama lang sa kayo order ha? Take out man sir. Ha? Hindi, kanin pala dyan. Talaba. Dala, yung bulalo. Ano yung bulalo ko? Wait lang sir. Sabaw lang pala yan. Marami. Ay, mampasuso ka. Ano mo? Ay, medyo arutan ni. Ulat mo na pa, sabi pa pinakatalagay sa iyo mo ay. Hello. Yung bulalo. Dinan dyan. Bulaluan. Gimulay ay, balkon mula. Ikaw ni. Ayos yung bulalo. Ayos na ayos. Subscribe kayo ni.
Nag-comment. Hindi yun. Don. Sarap. Saan? Sarap. Lubos oh. Ah. Morning. Ano nyo? Jay, wala niya kami. Magpakain kayo. Nga pala may long hair. Di kayo ni. Pangkalatok. Pangkalatok si Aro. Personal na ako siya. Ay. Napalbangon. Tan. Tan. Ayan, sinalakot siya ng palbangon. Kasi kayo may wadya saray. Sabit ko rin niya oh. Ayan. Okay, wala kaloy. Manjuti ang maladya mo? Ah. Eh, then pinaruan to ya, dakalakin. Laban. Dakal. Wala pipilin to ya, then kumadwa. Then kumadwa kin. Daise. Eh, di ba dyan? Di man kay kuya dyan mga angkat to. Ito may nga mo? Dona. Kasi ganito, yun may abong kalis ko sa kuya dyan. Di man kayo mga angkat to. Akabulag-bulag si Dona eh. Tawag ito, ito pa naman. Tingnan mo lang. Ay, 40 sir. Ha? Diba may porte? Mamawang tekin nyo mo tayo. Ay. Awang subunsang. Hindi mamanag kiniyang kumanaya. Salamat Julie. Batch. Bye. On. Biyernes, so wala kami dyan biyernes. Salamat. So, Kimore plastikay. Yan. So from Diman, Diman, alas ko Sanja, Nagilayan Road. Puro kainan dito. Okay. Bye-bye. Till you next time. Bye-bye. Karao, magkakabandaan ng Henry? Dito pala yung batch ko, si Mandidilyon. Hello. Ito yung kaklase ko nung high school. At kakain kami dito sa may Suratos. Dito pa rin sa Binmali po ito. Mag-aalmusal kami. At saka isa pa, medyo may nag-allergy ako sa hangin dahil sa bagyo. Bagyo dito, paing ang bagyo. Lumuwas pa itong batch ko. So dito kakain kami dito sa may Suratos. Baka may yung may lukang prewa, may sabawa. Kakain kami dito. Ito, Suratos. Yan. Dito kami kakain. Basin mo na, itahan na napitog. Ha? Nabandar. Maganda siya rin. Ha? Bahalang ko, anak mo. Suratos. Ano ba yan?
Talaba ni? Man. Talaba. Tapos ako na tataw eh. Ha? Gusto ng hipon. Soratos. Yes, kita rin. Hanggang chat lang. Pero, tinula. Tinula, paano? Kaya magano, tanong naman ko ah. Yan, inihaw. Tingnan mo ang sabita. Ito yung karama, amigo. GR sir. GR. Yung tibiani, diba? Soratos. Ito yung mga order. May hito. May ano to? Crispy hipon. Crispy hipon, talaba, tinola. Pare ko. Thank you Lord. Ano nga mo yung kinay? Duwaran. Talon. So. Ay, gatumutan. Ano ba? Yan, sige mo. Sabaw. Sige. Sabi mo yung talaba. Mama, ayay. Kurang. Kaya nga yung pikanting karuman. Mga may vlogger mo. Oh? Biyahe ni Jordan. Ay, talaman. Kalasyo manaya mo. Kasyaw. Ano pong ko? Gimot tayo. Ito kayo eh, ayos. Ayos. Salamat. Ito, ano, bagyong paing kaya walang tao. Bisita. Oo. Yan. So, thank you. Sa Binmali po ito, Binmali. Lumboy. Yan. Soratos. Ay, tapos na. Wala ang kulay. Oh, thank you ha. Thank you, sir. Thank you. So, Thank you po. sila yung ano, nagpapakain dito. Masarap. Thank you. Thank you po. Nakaldulog. Yan. Ano, kudyara Hey, bosabi. Eh, ito ay manggagawa kinay. Batikoy. Furniture. Paano nila ginagawa ito? Sinuukit. May mga gamit. Be! Gagawin yun. Antik. Ha? Antik. Antik. Oh, nakalamisan. Furniture dito. Ay, asa ka naman talang? Furniture shop. Pero marami ito dito. Siya, paano? Tutan, oh. Sarap pungitan. Sarap kumambikan niya. Tapos magiging ganyan siya yung pinuukit. Yan yung mga tapos. Ito yung mga gamit niya.
Ito yung ginagawa ko noon nung binata ako. Okay, manuhay ka mo ta? Tutan. Kusin. Okay, thank you, be. Ito sukay niya. Nanonood ka YouTube. Kusin. Okay, okay. Thank you, thank you. Sabi.